What's up mga idol? Welcome back sa ating YouTube channel. Ito nga pong ating feature para sa inyo. Ang pinakabagong scooter from Honda, ADB 160 mga idols. Available na po ang mga units na yan on the last week of this month, October. At ang final version na darating sa Pilipinas ay itong ABS version na with ABS at HSTC. Again, nandiyan pa rin po yung mga other features niyan gaya po ng Honda Smart Key, idling stop start, USB charger, at syempre marami pong in-improve dito sa ating bagong scooter na to. At dahil sobrang hype na po ang ADB 160 sa social media at napakaraming vloggers po nag-feature nito, mga idols, para sa akin talagang super solid itong bagong scooter na to. Performance, specs, features, talagang sulit na sulit po ang ibabayad ninyo. Kaya mga idols, sa lahat po ng mga nag-PM sa atin sa ating FB page, Boyd Salavarria, at ang pinakamaraming tanong na ating natanggap, magkano po ang cash payment at installment nito. Mga idols, bagong lahat, subscribe muna kayo sa ating YouTube channel, pinutin nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa ating future video. Like and follow nyo rin po ang aking FB page, supportahan nyo po ang mga idols. At ang final price po ng ating ADB 160 SRP, 164,900. Para naman po sa mga katanungan nyo regarding cash payment, pwede po tayong makabili ng cash, may additional po lamang. Cash payment po na babayaran natin 169,900. At pwede po magbago yan, depende po sa mga kasa o dealer na inyo pong pupuntahan. Hindi po ito yung pinaka-final cash payment price. Depende po sa mga kasa yan mga idols. Yan lang po ay ating lamang information para sa inyo. At para naman sa installment, ang minimum down payment 31,800, para sa 1 year 14,000 plus, 24 months 8,000 plus, 36 months 7,000 plus naman po. May rebate tayo na 200 pag maaga tayo magbayad. Yan naman po ang ating installment price quotation. So mga idols, kung titignan naman po ninyo yung dating ADB 150, again, yan naman po ay may presyo na old price 150,900 pesos. Well, yung mga specs and features niyan, almost the same. May mga nadagdag lamang po para sa ating ADB 160. Of course, pagdating sa kanyang makina, mas pinalakas na at talagang mas solid na yung performance nito. Siyempre sa ating ADB 150, andyan pa rin po lahat ng mga features na meron tayo sa ADB 160. At ang in-improve lang nila dito, meron na tayong traction control para sa ADB 160. At meron mga slight improvement gaya ng mga seat height, compartment natin mas lumaki, yung ating fuel tank capacity 8.1 na, at yung ating mileage or fuel consumption mas bumaba para dito sa ating ADB 160. So mga idols, bakit nga ba tayo bibili nitong bagong ADB 160? Well, may bago tong displacement, 156.9cc ESP Plus engine, naka 4 valves na po, at maximum power 15.8 HP at maximum torque 14.7 Nm. Diyan pa lamang mga idol, siguradong sulit na yung babayad natin. At syempre, makikita natin talagang sa lahat po ng improvement nito, ang pinaka nagustuhan ko rito, again, nandito pa rin po yung ating stopping power gaya ng anti-lock braking system. Sa harapan lang po yan, pero naka-disc brake din po yung ating likuran. At isa pa dyan, in-improve pa itong ating safety. Meron na rin tayong HSTC, or ang tawag ng Honda dyan, Honda Selectable Torque Control. Meaning po niyan, meron na tayong traction control. So pag tayo tumatakbo sa mga cornering or sa mga basang kalsada, nag-overspin po yung ating gulong, yan po yung mag-activate at makakatulong sa atin na ma-prevent na ma-aksidente tayo mga idols. So dyan pa lamang talagang sulit na sulit na. And yung compartment natin, 30 liters na po yan. Yung ating fuel tank capacity, 8.1 liters. At sabi ko nga sa inyo, sa bansang Indonesia, dalawang version yung nilabas nila dyan. May CBS type or combi braking system, at sa atin naman ABS type lang po ang ilalabas. Again, ipaklaruhin ko, sa dami po nagtatanong sa ating mga subscriber natin, galating po ba ang CBS type? Well mga idols, huwag nyo munang isipin yan kasi talagang ang nasa market lang natin ang darating lang itong ABS type mga idol, with single channel ABS at meron din sa traction control. At yung mga remaining improvement gaya po nitong ating lower seat height. So kagandahan nito, hindi lang po nila inisip yung ating kagandahan ng makina, kundi in-improve din po para sa mga riders. So mas komportable tayo at convenience dahil mas mababa na yung seat height natin. From 795 mm. Ngayon po, ang bagong seat height ng ADB 160,
780mm na. So mas mababa po siya at siguradong magiging mas komportable yung ating riding position kasi kayang-kaya na nating mag flat-footed dyan. So mga idols, isa pang naging improvement din itong ating higher windscreen. Of course, makakatulong din sa atin yan. Lalo na kung nag-ride tayo ng malayo at syempre, maganda po yan mga idols. So dami po nang in-improve dito sa Honda ADB 160 na to. Hindi po ako nagtataka bakit napakadami pong subscriber natin at mga idols natin ang nag-PM po sa atin at gusto pong makabili ng unit na to. Mapakash man yan o installment. At nagulat po ako, ang dami pong gustong bumili ng cash payment. So doon pa lamang mga idols, kahit ang presyo na almost 170,000 pesos, bibilin pa rin po yan ng mga idols natin. At ito nga po ang ating update sa inyo. Kung darating man ng mga units ng last week of October, ang problema naman po natin, hindi po ganun kadami ang darating na deliveries. So, sabi nga po sa atin, kada store ng Honda, maybe 1 to 2 units lamang per store. So dami po ng gustong bumili, that is not enough. Mangyayari lang po, talagang napakaswerte ng mga maunang makabili nito. At dahil dyan, hindi natin masasabi kung lahat po na nagpalista sa atin at gustong makabili niyan ay magkakaroon ng unit in the first batch of delivery. Siyempre mga idols, kung gusto nyo magkaroon nito, ang una nyo pong gagawin mga idols, punta kayo sa mga lapit ng Honda 3S shop, yung mga dedicated shop po ng Honda. Diyan po kayo magpa-reserve para dito sa ating ADB 160. Dahil sila po yung magkakaroon ng mga unang units niyan. Plus siyempre, kung gusto nyo ng installment, mag-apply na kayo mga idols para pagka na-approve na yung inyong credit, sigurado po na baka paglabas ng mga delivery ng mga units, mauna na po kayo. Of course mga idols, pag-usapan naman natin yung color version. May tatlong kulay ito. Meron tayong matte white, matte black, at matte red. Kung ano man yung kursunadan yung kulay, at nakita ko nga, napakadami pong may gusto ng matte black. Bakit po nila gusto yung matte black? Dahil ito po yung nag-iisang color na meron sa ating Honda ADB at this time dito sa Pilipinas. Before, ang nagkaroon lang tayo, white, red, at brown. Ngayon naman po, matte red, matte black, at matte white. Yung mga color na darating po sa atin sa Pilipinas ngayon. So kaya nga maraming nagkagusto sa black na to kasi syempre mas mapormang tignan. At yan po yung idols yung ating feature sa inyo. Sana nagustuhan nyo po. At yan nga yung ating installment, quotation, at yung ating cash payment. So mga idols, yung mga nagtatanong kung merong cash, of course merong cash payment po. Hindi mawawala yan. At kung gusto nyong malaman po ang kasa na pwede kayong bumili ng cash, ilalagay ko po sa ating video description. Mapa Manila area man yan o saang lugar dito sa Pilipinas, malay nyo po, malapit po kayo dyan sa mga store na yan. Dyan po kayo mag-apply, sigurado makakabili kayo ng cash payment para sa bagong-bagong Honda ADB 160 mga idols. Napaka-forma, napaka-solid at siguradong sulit na sulit pong babayaran natin dyan. Again mga idols, salamat sa inyong suporta. Subscribe kayo sa ating YouTube channel, pinutin na yung notification bell. At of course, supportahan nyo ako by following my FB page. At kung gusto nyo pong makabili, why not? Pwede kayo mag-PM dyan. So mga idols, shoutout po sa inyo lahat. Stay healthy at ride safe po sa inyo mga idols.